Tao po. Tao? Tao, pre. Busog. Sino, pre? Oh shit. Uy! Ano sa atin? Anong meron po dito? Hindi kayo nabayad utang. Ha? Lagi ko kayo hinahanap. Tika lang. Paano ka nakapasok dito? Trespassing ka? Oo nga. Lagi ako kumakatok sa baba. Tinatawag ko pangalan, wala sumasagot. Pero marami sinilas. Oh shit. Hindi kayo nagbayad ng utang nyo ah. Sino ba yan, pre? Magbabayad naman kami pag may pera. Kasi ngayon, ano? Bakit hindi kayo nag-update sa akin? Sino yan, pre? Hindi ko naman. Wala kasing load. Wala kasing load. Anong walang load? Huwag mo ko rasunan ng ganyan ha? Sino yan? Tagal ako nandito sa inyo. Lagi na walang tao, kaya binasok ko na lang kayo. Madaming sinilas doon sa ibaba, tsaka dito. Oh. Tingnan ba kayo nagbabayad ng utang oh? Nandito sa vocabulary ko, sa aking binder. Tika lang, hindi ka pa natapos na naligo ah. Hindi, ganito lang ako magpurma. Kasi nagmamadali ako. Turko ka ba, boss? Ba? Ano? Turko ka ba? Ano sa tingin mo, Chinese? Uy, huwag ka mong... Sorry. Ha? Ayusin mo Sorry. ang bibig mo ha, baka alain ko yan. Baka pwede naman... Hindi kailangan kayo magbayad ng utang. Matagal na utang yun. Huwag kang sumigaw, boss. Pag-usapan na natin Hindi yan. ako sumigaw. Ganyan lang talaga aking bibig. Pag hindi nyo nabayad ng utang, malaki yung utang mo dito ah. Mga Milo 277 pa to. Oh, ang laki naman. Matagal na to, Ano tubo araw-araw. Ano ba yung Hindi utang mo? nagbabayad. Baka pwede pag-usapan natin yan. Wala na akong pag-usap-usapan. Kung Patay okay ka, lang pre. sa'yo, pwede natin pag-usapan. Tumuwad ka lang. Oh, wala, di pwede. Sige na, pre. Kailangan magtuwad. Para ma... Walang taro. Ano, di Para lang, maimpas na ang utang. Walang ganyan, boss. Oh, wala ako, Baka- wala ako pa ano, wala ako Pwede pa ba ano. palugit kahit isang Wala palugit, tagal na kayo bayan, hindi ba sa akin utang? Oh. Ako tagal na balik-balik dito. Lagi ako singil, wala tao. Kaya, pumasok ako, diretso. Paano Buti yan? na lang, wala kayong aso, hindi ako kinagat. Wala kami aso dito, bro. Ito, mukhang aso. Ay, sorry. Ha? Ano ba, hindi ba kayo magbabayad sa inyong utang? Wala Tagal rin na yung mga pre. utang mo ha. Bayarin mo lang. Palugit ng isang araw, boss. Wala lang yung lugit-lugit pa. Tumuwad ka lang. Okay na yan. Oh, kung gusto mo, tumuwad ka na lang. Huwag na ganyan, boss. Sige na, gusto ko Sige na, puti. sige na. Huwag na ganyan, boss. Ano? Pare. Ano pa rin? Gusto ko puti. Oh, Huwag naman ganyan, boss. sige na. Oh, Sige shit. na, puti. Palugit isang Sige araw, na, boss. okay lang sa akin. Boss. Wala ka na utang, basta tumuwad Baka ka. pwede ka balik maya, boss. Hindi, Wala na boss, balik wala pa na. niya. Hindi, pre. Nandiyan na yan. Gusto ko ngayon. Hindi ka ba yung tapos ng ligo, boss eh? Hindi, okay lang to. Diretso na to. Tama na ako. Diretso na to. Baka... Uy, ano? Ito, may tanong. Trespassing to, trespassing. Ano? Sige na, pre. Kung sa inyo utang Wala, dalawa, wala na tayong utang. okay lang sa akin. Sige, one time lang to. May almoranas ako sa pit, pre. Oh. Ano? Ano sabi mo? Wala. Sige na. Puti ka naman ah. Baka patay mali siya tong pit ko. May pula-pula, pre. Hala. Sige na. Ano? Kung Ano ba? wala tuwad, bayad utang na lang. Sige, bayad na lang utang. Pero wala pa kaming pera dito. Bankrupt na ako nito, wala na ako pera. Utang na ako uli. Oo, tayo na namin ulit. Wala na utang-utang. Kasi na buwan. Bayad na lang utang. Paano ko tumaruling pera ko? Wala na ako pera. Ubus na aking money. Hindi ko pa siya nalubot. Sige na, pre. Sige na. Sige na. Wala na kayo utang. Sige na. Sige na, pre. Tumuwad ka na, pre. Sige na. Ano ba to? One time lang, tuwad lang. Oh shit. Gumawa na ba to? Oo, sige. Sige na, wala na kayo utang. Sige, tuwad. Sige na! Sa buong buhay ko, marami akong natikman, isa na lang wala tao. Ito nakatikim, salamat yung pugi. Basta wala na kaming utang, pare. Oh, wala na kayo utang. Parang dragon yan, boss. Dragon. Sana ka rin. Aray. Una rin, una na. Oh, salamat sa inyo, Pogi. Wala na kayo utang, ha? Utang kayo ulit. Sige, maalam. Uy, okay ka lang. Wala na tayong utang. Sige, ang puwet ko. Utang ka na.